Isang magandang gabi po sa inyong mga kaparokya, sa lahat po ng sumusubaybay sa ating programa, Conversations of Conversion, Monica through the Words of Augustine. Welcome po muli sa Kwentuhang Buhay Agustino. Isang programa po ng pagninilay at kwentuhan tungkol sa buhay ni Monica sa tulong ng kanyang anak na si Saint Augustine. So ito po ay programang ipinagkakaloob sa inyo ng Santa Monica Parish, Mexico. Katuwang po ang OAD Hermandad de la Correa de Santa Rita de Cascia. At para sa episode po natin ito, tayo po ay nasa pang-pitong episode na. At sa ating pagpapatuloy po, nais kong ipakilala sa inyo ang ating mga kasamahan dito sa ating kwentuhan. Simulan po natin kay Brother Jonathan Pangadiban, ang Liturgy Committee ng Santa Monica Parish, Mexico. Hello po, thank you po Brother Paul. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa mga taga-subaybay, sa lahat po ng miyembro ng Hermandad de la Correa de Santa Rita de Cascia, at sa lahat po ng aming mga parishioners dito po sa parokya ni Santa Monica, Mexico, Pampanga. Magandang umaga po kay Father Dennis, at magandang hapon po kay Father Carty at kay Don. Ayan po. At syempre po, kasama din natin ang ating kaparokya at member ng Hermandad na naka-Australia. Magandang gabi po, Fray Don. Magandang gabi, Fray Paul. At sa lahat ng mga kaparokya natin sa Santa Monica de Mexico, dyan sa Pampanga, at lahat ng members, mga Fries and Swords natin sa Hermandad de la Correa de Santa Rita de Cascia. Alam nyo, kagabi, mukhang napuyat din ako kasi mukhang ginawa ng mga Fries at saka ng mga Swords yung assignment nila. So, may nagpasalamat din sa atin. Nakalimutan ko na kasi sobrang dami. Parang akala ko nga may nag-greet pa kay Nisi. Ngayon pala, ginagawa nila yung assignment nila. So, thank you din po. And the feeling is mutual. And we are really blessed by you po sa lahat po ng nagiging contribution ninyo sa Hermandad at sa ating simbahan in general. Ayan po, Fray Don. At syempre po, kasama rin po natin ang ating kaibigang Agustino na live sa Rome, Italy. Siya po ang Hello sa lahat. Hello, magandang gabi sa lahat dyan. Sa inyo. Live tayo. So magandang gabi po sa lahat, sa mga nakasubaybay, sa mga members ng Hermandad, mga kaparokya sa Santa Monica, sa Mexico, Pampanga. Ayan po. At kasama din po natin, syempre, ang ating walang humpay na sumusuporta, kaibigan po natin na kakwentuhan dito sa Buhay Agustino, isang paring Kapampangan po at ang direktor ng Bahay Pag-ibig at ng Munting Tahanan ng Nazareth at Induning May Pausok Center for Women and Children's Home sa May Balibago, Angeles City. Siya po ang kasalukuyan na director ng Hermandad de la Correa de Santa Rita de Cascia at ang Assistant Archivist and Assistant Exorcist ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Walang iba po hindi Father Ricardo Macalino. Hintayin na lang natin siguro na makabalik siya sa linya. Parang may talaga burnout sa kanila ngayon. Okay. Oo nga po, wala signal si Father Ricardo, pero Babalik po siguro siya niyan after. Yeah.
Yes, sir. Ayan, nakabalik na. Ito, Father Carty. Ayan, may brownout po. Welcome back, Mong. Makakain ko po dito. Pero okay naman po na. Yes po. Ayan. Yes, Mong. Mong, say hi po sa ating mga viewers. Ayan, so magandang gabi po sa lahat po ng taga-panood at taga-paginig po ng ating conversation of conversions with Santa Monica through the words of Saint Augustine. Binabati ko po ang lahat ng miyembro ng Hermandad at lahat po ng parishioners ng Santa Monica Parish de Mexico. At magandang gabi po, Father Dennis, Fray Don, Fray Paul, and Fray Jonathan. Magandang gabi po. So siguro at this point, we will be proceeding Ayan with the po, testimony. Among. At sa gabi pong ito, para sa ating itong episode, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa last days ni Saint Monica. Pinamagatan po natin the last days here. Ang kapanahonan niya ay hindi ko makakalimutan sa kanya ang pangaral niya sa amin. Yung kapanahonan niya namin, nasa bitsa-biting katulara. Ang tatay ko may isda lang. Pero walo kaming magkakapatid, binumay kami sa kahirapan. Pero ang nanay ko, napakatsagang nanay. Pag nagtinda siya ng isda, pagbalik niya, diretso sa bahay. Ang pangaral niya sa amin, hindi ko makakalimutan, ang kahirapan nandiyan na yan. Pero pag nagaling ka sa Panginoon, makakaraos ka hanggang ikaw ay nabubuhay. Yun ang hindi ko makakalimutan sa nanay ko. Kaya kahit anong hirap mo, pag dinulog mo sa Panginoon, ikay niya, makakaraos ka ng matiwasay. Hanggang sa ngayon, dala-dala ko sa buhay ko ang pangaral niya ngayon. Dahil maaga ako na nabiyuda, pero nabuhay ko yung mga anak ko. Hindi sagabal sa akin yung kahirapan. Ang kahirapan pala, pag inako mo at dinulog mo sa Panginoon, tama nga ang sabi ng nanay ko, makakaraos at makakaraos ka. Kami nga naman, warong magkakapatid, na-arouse kami sa awa ng Diyos. Kaya ang pagkawala ng nanay malaking bagay sa amin. Pero gano'n talaga. Lahat tayo mawawala balang araw. Pero hindi ko makakalimutan yung mga pangalan niya. At silang dalawa ng tatay ko palagi sinasabi sa amin na pagka nagkapamilya kayo, buhayin nyo yung mga anak nyo sa pinagpaguran nyo. Huwag kayong maglalamang sa mga kapwa nyo kahit said ko lang. Dahil kung ano yung ginawa mo, siya ang babalik sa'yo. Yung pangaral niya yun, ako, dahil maaga kong nabiyuda, talaga namang ginawa kong maging maayos ang buhay ko. Kahit mahirap, tiniis ko. Oo nga naman, sa awa ng Diyos, yung pangaral niya yun, naging parang tunan ko sa aking buhay. Hindi nga naman sagabal yung kahirapan. Ang pagtitiis at paghihirap kasama talaga sa buhay ng tao. Kaya ang nanay ko, dakilang nanay. Ang mga magulang ko, dakilang magulang. Si nanay, tahimik lang. Walang kabisyo-bisyo, walang kahilig-hilig sa buhay. Simpleng may bahay lang. Pero, ginamparan niya ang pagka-nanay niya. Hindi siya masungit. Hindi siya nagbubugbot. Basta, iniulat nila kami sa Panginoon. Nakatira kami sa bukid pagdating ng mahal na araw, madaling araw. Pagka salubong, naglalakad kami sa bukid. Hindi alintana kung ano yung dadaanan namin. Pagka araw ng linggo, kahit na
maputik na kaya pa kami pupunta ng simbahan. Pagdating doon sa may kanto doon sa bayan, merong gripo doon na tumutulong. Mag-isa niya, doon kang maghugas ng paa. Hindi sa gabay. Tama nga yung pangaral niya sa amin. Kaya ako, pinagmamalaki ko yung nanay ko kahit wala na. Nay, kahit saan ka man, pinagmamalaki kita bilang nanay ko. Yung mga pangaral mo, dala-dala ko hanggang ngayon. Pang may ibig sabihin na naman yan. Diba sinabi natin before na dadalhin natin sila sa Ostia Antica, pero alam nyo na hindi ako pwedeng bumalik doon araw-araw dahil nga magkaiba yung ano natin, oras natin, tsaka doon rin, alam nyo, mahal rin ang bayad pagpasok. At the same time, napakainit talaga. So dahil nakikita nyo, walang masyadong puno, may mga pines dyan. So ang ginawa ko, kinunan ko na lang ng mga pictures, yung mga importanteng spots na gagamitin ko ngayon as background para may idea kayo. No, siguro sa mga kasi sa mga Filipino, no, hindi yung mga walang idea about sa mga hindi pa nakapunta sa mga archaeological sites, sabi nila, Father, bakit po mga mga sirang bato? No? So yan, archaeological site ng Ostia Antica. So bumalik yung background ko ngayon sa Ostia Antica yan. Jonathan, may sagot na ako sa tanong mo about Ostia. No? It's the mouth of the river. So Ostion, no? So, ngayon ko lang nakita, no? Dahil nga bumalik tayo sa Ostia Antica. So ang spot na to is parang siya yung typical na place sa ibabaw ng structures ng bahay nila na parang for sure na dito nangyari ang ecstasy sa Ostia. Dahil ngayon, after the conversion of Augustine, babalik tayo sa city na kung saan sila dumating, no? Coming to Rome and to Milan, dahil pauwi na rin sila. Dahil nga sabi nila na si Augustine wala na, iniwan niya lahat. And it was in Ostia na nagkaroon ng mystical experience si Augustine at Monica. So dito po makikita natin na most of the yung mga paintings or mga images na nakikita natin sa ecstasy, parang nakaharap sila sa tubig, no? Sa tubig. Dahil hindi naman yung dagat, dahil it's only a river, dahil from the sea, parang aakyat sila, papasok sila sa Tiber River, at saka ang sabit dun sa Confessions, nakaharap sila sa isang garden. No? Kaya ito yung kinunan ko na place, dahil nga ito yung parang nandito yung mga bahay, maraming bahay na may terrace. Pats, kwento nyo po sa amin ano pong nangyari during the ecstasy. Kasi actually this is one of the scene na very well represented sa arts, no? Sa lahat ng mga parang, sa paintings po, gano'n, at saka sa mga depictions ng magkasama yung mag-ina. So ano po ba nangyari yun sa ecstasy na yun? Just like any other mystical experiences ng mga Augustinian saints, no, 'di ba, pati yung mga stigmata ng mga santa natin iba sa ibang mga santo, no? Hindi kagaya sa mga Franciscans na yung 5 sugat o yung mga sugat sa kamay at sa paa. Si Rita, for example, may stigmata sa forehead, si Saint Pontifalco sa puso niya. Ito namang mystical experience ni Augustine at Monica, kakaiba rin sa ibang mga santo. Dahil nga na mababasa natin sa Book of Confessions na sabi ni Augustine na we're alone and talking together and very sweet our talk was. So, nag-uusap sila sa with his mothers sa mga bagay na makalangit, no? Makadiyos. And looking out from a window at their garden, they began to discuss, sabi ni Augustine in his words, what the eternal life of the saints could be like. Di ba lovers Augustine sa truth,
no? And so nagpag-usapan natin kahapon ang wisdom, the wisdom of Monica and also that of Augustine. And following upward, step by step, all the bodily items in the sky, they felt the touch of God. While nag-uusap sila, they felt the touch of God. Ito yung sabi ni Augustine, just lightly. No? Sabi na light lang, no? Very light. No? Pero yun, parang nakapasok sila sa realm na hindi sa mundong ito. No? And we're at once overwhelmed with a mystical, ecstatic experience of these two saints na pinag-uusapan natin sa mga araw na to. Augustine later wrote that the greatest possible delights of our bodily sense, radiant as they might be, with the brightest of corporeal light, could not be compared with the joys of that spiritual life. So pinag-uusapan nila, for sure, yung fruits ng mga prayers ni Monica, yung mga nabasa at narinig ni Augustine sa sermons ni Saint Ambrose and also that of Simplicianus, sa mga yung fruits ng discussions, conversations in Casiciacum, diba, with his friends, with Alipios, with his son Adiodatos, Monica, and his cousins. No? So parang nag-ano sila, just like what we will be doing now, parang maggagawa tayo ng synthesis from the first day up to now. So parang yun lang ginawa nila ni Monica. Pinag-uusapan nila, sino ba ang Diyos sa buhay nila? And then kaya sabi nga doon sa di ba sa New Testament, in the twinkling of an eye, na sila, dinala sila sa isang experience na para sa kanila makalangit. Then in a flash of a trembling glance, ito yung mga words of Augustine, one could possibly achieve union with God. So Augustine described such moment as a kind of sweet delight. So hindi sila nagmamadali, ano lang sila, kalma, pinag-uusapan nila ang mga bagay-bagay. And then kaya importante rin ito sa atin, sa buhay natin araw-araw, na we need to spare time to talk sa mga kapamilya natin na kasama natin sa bahay, to talk about God. Dahil yun yung mga paraan that we could present also God, especially sa mga hindi pa naniniwala or sa mga iba rin naniniwala, it could give more inspiration para magsilbi pa sa Diyos. So dito, sabi ni Augustine that to remain in such a state forever would not be something of this world. Why? Sabi ni Augustine, it would be not of this life, but of the life to come. So ito yung ecstasy, sabihin natin na mystical experience between Augustine and Monica sa mga panahong yon. And Augustine, sabi niya na he was actually practicing how to arrive at a level, dahil nga alam natin na si Augustine pumasok siya sa Manichaeism, he became a Manichaean, na para bang naghahanap ng yung eternal wisdom, yung authentic wisdom. Ito yung time talaga na binigay sa Diyos sa kanya, yung hanap-hanap ng puso niya. So to our Holy Father Augustine, these feelings were an experience of what existence with God in heaven would be like. Among Carthy, may idagdag ka pa sa natin, sa ministry natin, na yung need to share God with others. Di ba sometimes pag nag-uusap tayo, siguro kayo mga friends, may mga time na nag-usap-usap tayo about God, di ba? Parang yung puso natin parang may fire burning inside na magsilbi sa Diyos. O hindi kaya nakakarinig tayo ng mga songs, mga Christian songs, liturgical songs, tapos naiiyak tayo. Salamat pa sa pagbabahagi mo ng magandang karanasan ni Augustine at ni Monica dun sa kanilang ecstasy, their literal experience of the presence of God in Ostia Antica, dun sa overlooking the river.
Ako po, kung titignan ko po sa banal na kasulatan, parang ito rin yung karanasan ng dalawang alagad na papunta sa Emmaus. Parang nung nag-usap sila, parang naglalagablab ang kanilang puso habang pinag-uusapan nila ang Panginoong Jesucristo. And then later on, when they reach the place where they are heading to, they recognize the Lord in the breaking of the bread. Ako po, bilang isang pare, alam mo rin ito, Father Dennis, na isang literal na ecstasy na karanasan natin sa presensya ng Diyos at lahat ding mga laiko ay ang pagdiriwang ng banal na sakripisyo ng misa, wherein literally we see, we touch, we taste, and God enter our system. Parang when we celebrate the Eucharist, especially when we listen to the Word of God and hear His message, and when we come to that point of the liturgy of the Eucharist, wherein we receive Holy Communion, literally that is a foretaste of heaven. An encounter with the Lord, literally in the celebration of the Holy Sacrifice of the Mass. At pangalawa po, nakikita din po natin ang karanasan nito sa mga taong mabuti sa atin, ang mga taong gumagawa ng mabuti, ang mga taong banal na kung saan sinusundan po nila ang yapak ng Panginoon, ang pagmamahal sa Diyos ng higit sa anuman at ang pagmamahal sa kapwa-tao. So, like Augustine and Monica, in our daily encounter, in our liturgical life, in the people we meet, those people who are holy, striving to be holy in following the Lord, nararanasan din po natin ang karanasan na yan na mahal banal. Sabi po sa filosofiya, ang karanasan na kung saan nararanasan natin ang presensya ng Panginoon, ang presensya ng Diyos. Di ba parang inuulit-ulit natin yan? We remember, we celebrate, we believe during celebration. So yun nga, sinabi mo kanina na parang may analogy sa nangyari sa ecstasy, sa Ostia, na parang ni-recall nila ang nangyari, no? And then, on that moment, they celebrate kung ano yung pinaniniwalaan nilang dalawa, no, as Catholic Christians. Ako naman po, idadagdag ko lang. Try ko po siyang tignan sa ibang focus din naman. Although very maganda po yung mga sharing po ninyo, dalawang padres. Pero ako po parang, ang ganda lang pong tignan nung may moment po pala sa buhay natin na even how gaano ka-busy yung naging journey natin, hahanap pa rin po tayo ng stillness and silence, no? Talagang parang ang Panginoon po natin is really the God of silence. Kasi that would be the only opportunity for Him to converse with us, to be talagang in full communion with us. Kaya i-relate ko po dun sa sharing ni Father Carty, within the celebration of the Holy Eucharist, napakahalaga ng mga moments of silence, di ba po? And then sa pagbabasa-basa ko po sa mga dahil nasa last days po tayo, or yung death of Monica na rin sa episode na to. 'Di ba po nabanggit natin before, napaka-busy niya in terms of pagiging frontliner, sino yung kinakausap niya. Pero even how busy po nang naging buhay niya, humanap po silang dalawa ni Augustine ng katahimikan. Kumbaga parang nag-retreat sila sa magulo at sa maingay na mundo. Kasi I remember one of the 7 habits ni Stephen Covey. Sabi niya, sharpening the saw. Paano sa Tagalog ito? Paano mo isa-sharpen? Paano mo lalong pagiging matalim ang lagari para makaputol kang muli? So siguro napakagandang invitation din sa atin at reflection na takot ka ba na i-confront ang silence? Kasi ako personally, guilty po ako minsan dito dahil ayoko ng tahimik. Kasi kapag tahimik, doon ka nakakaisip ng mga bagay. Doon mo nare-realize yung mga bagay na pinupushback mo. Doon mo nare-realize yung mga bagay na ayaw mong i-confront sa sarili mo. Pero napakaganda na, and even given this experience ni na Monica at Augustine, sa katahimikan po nila, sa solitude nila, doon talaga nangusap ang Panginoon sa kanila. At parang biglang, ayun, doon ka maraming realizations. Di ba po? So yun, nakita ko lang po yung value of silence na in-emphasize dito rin sa ecstasy po na ito.
Fray Paul o Fray Jonathan, yung mga karanasan nyo. Ako, Father, sa tingin ko, dahil nasa bahagi po tayo ng conversation na mag-ina, of all the things that happened to Augustine, siguro nandun po tayo dun sa tagpo na just like Augustine, we are all searching for God. And knowing the purpose of our life po siguro, just like Augustine and Monica, ay kung paano po nila nahanap yung sa idea na tinatawag nating how they were able to find the true fulfillment ng buhay po nila. And naalala ko nga po yung sinabi niya last time, Father, dun sa previous episode, that we desire to love and be loved. Siguro ito po yung tagpo na hindi lang pala sa pagitan ng mag-ina nahanap yung tunay na pagmamahalan nila bilang mag-ina. Pag-ibig ni Augustine sa kanyang ina bilang ina at ni Monica bilang ina ni Augustine. Siguro po mas naging mabunga ito yung the desire to love and be loved when they were able to find themselves resting in the love of God. Para sa akin, ito po yung isang panimula na nakapukaw po ng pansin ko sa ating pagkukwentuhan. Fred Jonathan? Yes po, Pads. Ako po, sa karanasan ko, sa araw-araw po, Pads, yung gustong-gusto ko sa araw-araw na ginagawa ko, yung gigising po ako ng maaga, 4:30 ng madaling araw. Kasi gising na rin po yung tatay ko noon tsaka nanay ko. So, kami tatlo magkakape. O apat na pala kami ngayon kasi pati yung kapatid kong isa. Doon lang po kami nagkakaroon ng time na nagkukwentuhan, na nag-usap. Kasi pag tanghali, pag gabi, nasa labas po kami lahat. So, dalawa, tatay ko lang po at saka mama ko yung magkasama noon sa tanghali tsaka sa gabi. Yung breakfast lang po, yung pagkakape lang po. Parang na-enjoy ko yung moment na yun. So, parang sabi ko kung natutuwa ako sa bawat oras na nakakakwento ko yung magulang ko, paano pa kaya yung nararamdaman kaya ni Santa Monica na magkwentuhan sila ni San Agustin? Tungkol sa mga bagay na matagal lang pinagdasal ni Santa Monica na sana maranasan din ni San Agustin. Siguro parang wala nga yung mga words para yung masabi natin yung tuwa ni Santa Monica na yung kanyang mga dasal nagkaroon na ng katuparan. Fathers and Friends, may dadagdag lang po ako siguro. Siguro isa po ito doon sa pick ng mga episode natin kasi katulad po ng ginagawa natin, sharing conversations, testimonies. Siguro it's also the same po na Father Dennis, yung on how Augustine and Monica share their testimony of their good conversation nung panahon po nila. Napakagandang senaryo po na parang yung ginagawa po natin ngayon. Sabi nga ni Augustine, di ba sinabi kanina, in a flash of a trembling glance, no? Hindi naman talaga siya yung prolonged na dahil they find joy in sharing sa mga nangyari sa buhay nila and talking about the things of heaven. No? At saka siguro nakita natin that from the very start of this episode sa ginagawa natin, we were talking about conversations. No? Monica conversing, talking with her husband, to Augustine, and then to God, and then to the bishop, and then to Ambrose, and then in Cassia, and also Augustine conversing with, makikita natin lahat ng mga episodes na to, makikita natin ng different styles at saka pamamaraan sa pakikipag-usap. No? At ito yung pinaka-peak sa conversation of conversion. Dahil ang nangyari kasi ngayon, yun nga, si Augustine, Katoliko na. Kristiyanong Katoliko na. At siguro, siguro, on the part of Monica, anong klaseng saya ang na-feel niya sa mga oras na yun? Walang katapat na salita. At saka knowing, ayun, parang actually pinag-uusapan natin ngayon,
prelude na kung anong sasabihin niya nung nafe-feel na niya na last days na niya, di ba? Kasi sabi ko, before na pag-sharean po natin, Monica is a woman of, with a clear, may clarity po siya ng purpose at goal niya. So at this point, alam niya na tapos na yung goal niya, yung aim niya. Kaya po, if I may quote her, sabi niya, my son, speaking of myself, nothing earthly delights me any longer. I do not know why I am still here or why I should remain here. I have no further earthly desires. There had been one thing for which I had wanted to remain a little while in this world, to see you a Christian and a Catholic before I died. God has granted me my wish fully, since I now see that you are His servant, one who despises all earthly goods. Why then do I remain on earth? Di ba? Napaka hugot po niya kasi hindi niya sinabing, anak, yung mga ari-arian ko, ikaw nang bahala, hindi siya eh. It's not something materialistic. Talagang yung salvation of soul ng anak niya at ang pagiging Catholic Christian niya, ang pagbabalik niya, sa pagiging Catholic Christian niya, yung talagang pinaka-ultimate goal niya. Kaya palagi ko pong inulit-ulit yung binabasa yung words ni Saint Monica na to kasi parang iniisip ko pag nagre-reflect ako, although ito po ay isang topic na ayaw nating i-confront, pero in reality lahat tayo uuwi dito, which is death. Yes. So I remember doon na yung sinabi ni Monica to, they were still in that state of ecstasy. Okay, yun. So parang it's talaga, it's purely a conversation between a son and his mother with God. Kaya sabi niya, wala na akong, sabi niya, gusto yung mission ko, ano pa bang ginagawa ko dito? No, wala, ka na, yung pinagdarasal ko na maging Kristiyanong Katoliko ka, sinagot na ng Diyos. So, bakit nandito pa ako sa mundo? Kasi di ba narinig natin yung mga nanay, maraming mga nanay nagsasabi, yung parents na, pwede na akong mamatay. Dahil tapos na yung mission ko, yung mga anak ko, so pwede na akong mamatay. Diba? Siguro pag pa tayo, bata pa tayo, o yung marami pa tayong mga concern sa pamilya, no, parang mahirap sabihin ready na akong mamatay. But sabi nga ni Augustine, sabi mo kanina, Fredon, na lahat naman tayo papunta doon, because for Augustine, death is parang yung Pentecost ng buhay ng isang Kristiyano. Then you will be filled with the Holy Spirit. And it's the ultimate healing, no? Wala ka ng sakit, hindi na magkakapera sa iyo. No more pains. So hindi na makakuha ng pera yung At saka it's funny po how ako guilty rin ako. So hindi ko in-exclude ang sarili ko na paano po natin ang dami nating mga pinag-iipunan, ang dami nating pinagpaplanuhan sa buhay, pero parang hindi normal na pagplanuhan mo paano ka mamatay. Paano mo makakaharap ang Diyos, no? Parang may imbalance doon sa aspeto na yon, na excited tayong mabuhay pero walang nagpe-prepare paano tayo mamatay. Kaya sabi natin kahapon that the wisdom of Monica was evangelical wisdom. Why? Because si Monica kasi talagang nakikinig siya sa mga sermon. Just imagine yung Biblia before, sino lang nakaka-open yan, tapos hindi pa naman talaga yung compilation, hindi pa yung what we have now as a Bible. Sabi niya, iba sabi ng Biblia, aanhin mo, kumapa sa iyo ang lahat ng bagay sa mundo, tapos mawawala naman yung kaluluwa mo. So Monica the wisdom of Monica was to pray for the conversion of her son. So ito yung, at saka iisipin natin ngayon that with the words of Monica through Augustine, na sinabi mo, Fredon, it was the end of Monica's existence. Dahil sabi niya, wala na, finish na, okay na. But it was the beginning of Augustine's life as a Christian. His life has just begun on that time. Dahil uuwi siya with the strength. Dahil di ba sabi natin si Monica, strong personality, kaya doon niya nakuha lahat kay Monica.
No, yung faith, deeper faith, strong personality, dinala niya yun dahil hindi rin mahirap rin makipagdebate sa mga eretiko, no, mga erehe. No, kaya siguro parang magtatapos tayo with the death of Monica, but it's more a celebration of life. No, kaya ito sana yung gagawin natin every time na may mamatay. Yes, we mourn for the passing, for the loss, but we need to celebrate also. No, dahil nga bigay siya ng Diyos para sa ating lahat, ang mga taong mga mahal natin. Sabi nga ni John Lennon ng The Beatles, he believes daw in happy endings. If it is not happy, it's not yet the end. Pero parang may grain of truth, oo. Opo. Yan, maganda po yung sinabi po ni Don, yung sa song ng Beatles. Pero ako po, since high school, mahilig po kung isa sa mga librong nababasa ko, na I think hindi normal nung high school ako, yung talambuhay ng mga santo. Ayan, meron po kasing nagregalo sa akin nung Nights of the Blessed Sacrament po ako. And later on, when I entered the seminary, and until now po, yung experience mo, experience yan mga santo. Ayan po. At na-realize ko po, isang common po na nakita ko sa mga santo is they are not afraid to die. Actually po, in the first 300 years of Christianity, the crown of becoming a saint is to die, to offer one's blood and one's self for Jesus, di ba po? Ito po yung era ng Christian persecution, Christian martyrdom, yung mga ganon. And doon po sa Confession ni Saint Augustine, yung doon po sa book 9, meron po akong gustong i-share na nabasa ko po. So sabi po ni Augustine, when I was absent, one day discoursed with certain of my friends about the contempt of this life and the blessing of death. And when they were amazed at such courage which thou hast given a woman, and asked whether she were not afraid to leave her body so far from her own city, she replied, nothing is far to God, nor was it to be feared lest at the end of the world he should not recognize whence he were to raise me up. So sabihin dito po clear kay Monica, she was not afraid to die because she knew in her heart that she did in her life what the Lord had commanded her, and that her great purpose, her mission, is to bring back Augustine to God. Kaya po, yun po yung sinasabi ni Father Dennis na sa passing over ni Monica, doon magsisimula ang rebirth ni Augustine bilang isang Kristiyanong Katoliko. At pangalawa po, dito po sa conversation, na-realize ko rin na ang conversation ay isang dasal din. Lalong-lalo na kung ang ating conversation is always pertaining to the things of heaven. Yung mga ganon, yung nare-realize natin na tayong lahat that our final destination is heaven. Siguro ito yung tinuturo din sa atin ng conversation of conversions. Na ang buhay natin, wag lang makontento dito sa bundong ito. That our final destination and our greatest goal is to reach heaven sa pamamagitan ng ating pagpapakabanal, paggawa ng mabuti at pagsunod sa mga taong gusto nating gawing modelo sa buhay natin. In this case, si Saint Monica at si Saint Augustine. Parang pinapalalim din nitong conversation na ito ang kahulugan ng pagdarasal. Ang pagdarasal po hindi lang paghingi. So, prayer is not asking the Lord to grant our particular request, but prayer is a conversation with the Lord, wherein each time we talk to God, our relationship with Him is going deeper and deeper and deeper po. So, yun po yung pinapakita po sa atin ng episode na ito. At pangatlo po, dapat po isa din na ating pinaghahandaan, hindi lang yung kung paano maging successful, paano mag-gain ng material wealth. Dapat, sabi din ni Fray Don at ni Father Dennis, ni Fray Paul, ni Fray Jonathan, ang isang pinaghahandaan din natin yung kamatayan.
Paano ba pinaghahandaan yung kamatayan? On a daily basis kasi hindi natin alam kung kailan po tayo mamamatay. At paano pinaghahandaan ng kamatayan? Sa magitan ng pagiging mabuti araw-araw sa ating existence bilang mga Kristiyanong Katoliko na sumusunod sa kautusan ng Diyos. Father, naalala ko yung palagi kong sinasabi pag may mga funeral masses ako before sa Philippines, dying is an art, no? As same with living is an art, no? We need to live in order to prepare to die. No, kailangan alamin muna natin paano mabuhay para handa tayong mamatay. It's an art. We need to practice it. We practice it every day, in fact, no? We practice the moment na sabihin natin no to this, you die, no? You die for this particular vice, for this particular sin. And dito makikita natin na importante talaga yung dahil baka sasabihin ng mga nakikinig sa atin na itong mga taong to parang wala yung mga paa wala sa lupa, no? Dahil parang we are sharing on the things of heaven. Ano pa bang i-share natin? Yun ang problema ngayon, dahil hindi tayo takot tayong ibuli tayo because we'll be talking about the things of God. Diba? Sa dami-dami pag-uusapan natin, ang hindi natin kayang gawin ngayon, mahirap gawin, is to talk about God. No? You talk about God, not so kung ano yung nalalaman mo sa catechism classes mo, but your experience with God. Yun yung kulang. Kaya kailangan talaga ang experience ni Monica at ni Augustine, yung ecstasy sa Monica. You need to have time. Maganda yung sinabi ni Fred Jonathan kanina, na di ba sa early morning sila, nag-uusap-usap sila sa pamilya. It's also true dahil sa mga mag-asawa, no, na especially pag may mga away, magandang mag-usap sa madaling araw. Dahil yung mga utak daw, hindi naman ako, wala naman akong experience niyan. Siguro si Donald naman dito sa atin. No? So kaya dito magandang dating talaga isipin na yung sinabi ng Dinake, no, that we are in this world, but we are not of this world. No? Ano tayo, mga pilgrims lang tayo dito. We eat what others are eating, no, sa mundong ito. Kaya pag pupunta ako ng Pampanga sa mga ninangan, may chicharong bulaklak. The other night, inimbita ako ng mga kaibigan ko na kumain kami ng Filipino restaurant. Yun pala, Kapampangan ang pagkain. Kaya talagang na-appreciate namin, no? Sabi ni Father Renan, babalik daw kami dahil masarap. Sabi ko, masarap naman talaga ang Kapampangan ng mga tuto, kaya nga pala yung pupunta doon. So, kung ano yung kultura, nandito tayo, sumusunod tayo, we obey, no, the laws of this world, but remember that our true homeland is heaven. Diba sinasabi ito palagi ni Augustine, the way and the homeland, via et patria. No? So, nasabi na kanina ni Among Carthy na wala na, si Monica talagang after ilang days nung nilagnat siya, dahil talagang nilagnat siya. No? And remember that because Ostia was a seaport of Rome, talagang kung sino-sino yung mga dumarating, siguro may mga quarantine before pero hindi masyado. Lahat ng masakit sa ibang places nadadala doon first sa Ostia. Tapos, ayun, si Monica siguro sa biyahe, no? Tapos siguro, talagang parang na-feel niya na tapos na yung mission niya. Kaya, hindi siya natakot sa sinabi kanina ni Father Carty, hindi siya natakot na hindi na makauwi sa Tagaste. In-insist nga ni Navigius, no? Dahil sabi niya, ilibing niyo ako. Ito yung para sa akin, ito yung pinakamagandang request ni Monica. No? Na ilibing niyo kahit saan ang katawang ito. But you promise me na hindi niyo ako kakalimutan. You remember me always on the altar of the Lord. And in fact, ito yung pinakamaganda dahil kung basahin niyo ang confessions, at the end, sabi ni Augustine, na sinulat ko ito, that you might, parang hiningi rin, ni-request ni Augustine ang lahat ng mga nagbabasa sa confessions niya, to remember Patricius, his father, and Monica, sabi niya, that mother, no, nagdala sa kanya sa Panginoon.
No, it's a challenge for us to remember those persons na talagang nagbigay ng opportunities na para makilala natin ang Panginoon. Maraming tao sa natin, no, mas mga araw-araw na buhay natin na nagiging instrumento talaga ng Diyos. Kaya Pads, add ko lang po, napakaganda po na nakikita ko kayong dalawa na ngayon nakasama namin na naka-black, no? Parang it always reminds us every day na talagang matay ka sa makamundong, sa siguro just lang ito, no, parang kilala lang natin na bakit kami palagi, no? Especially, siguro nga, we are of this world. Para sa akin to, hindi to kay Among Carter dahil hindi siya kasali nito. Dahil kasi hindi ka matabang tingnan. Ano pala yun? We are in this world but we are not of this world. Ibig sabihin na for us, no, bakit black? Because black is the color of renunciation. No? Black is the color of death. No? You die to the allurements, the temptations of this world para ang focus mo ang Panginoon. O yun yung parang, di ba, ang mga byuda before, naka-black sila. Why? Because black was also a color of consecration. Di ba? Kung nakikita niyo, lahat ng mga mungha before, talagang black silang lahat. Kaya tinatawag ang mga mungha before na mga penguins daw dahil nga black ang damit, tapos may white dito. Talagang mga penguins. Okay. At saka yung mga famous Augustinian female saints po natin, meron talaga silang encounter sa death, po. Si Santa Rita, yung reflection niya about death. Lalo na namatayan siya ng husband, namatayan siya ng anak. Si Santa Magdalena Nagasaki, hinarap niya yung kamatayan herself. Si Santa Clara de Montefalco, yung nung namatay siya, doon nakita yung na-discover yung implants ng mga passion instruments. Sa death talaga, doon nagsashine ng tao dahil nga, yun yung sabi nyo nga kanina, Pads, yun po yung pinaka makikita mo ng Panginoon. It's actually not the end but the beginning. Ano nga si Monica, when parang malapit na siyang mamatay, no, she doesn't want that her body will be prepared with beautiful dress. No? Sabi niya, huwag niyo akong suotan ng magandang dapit. Then siyempre dahil si Augustine nga, yung alam natin yung status nila, di ba, sa family niya, and she doesn't want to be embalmed. No, wag yung hindi siya gusto, ayaw niya magpaimbalsama. And she doesn't want that a monument will be made on her grave. Ayaw rin niya ng parang yung lapida na maganda, o di ba, sa atin palagi yan tayong iniisip ano kayang ilalagay natin sa puntod natin. But di ba narinig natin that Monica was preparing, no, to be buried beside the tomb of her husband. Pero nakalimutan niya lahat. Kaya ang sinabi niya, she again asked to be remembered on the altar of the Lord. No? Inuulit-ulit niya yun. No? Inuulit-ulit niya yun. Whom she served, sabi ni Augustine, ito yung words Augustine. Di ba sabi niya, you remember me on the altar of the Lord. And then sabi ni Augustine, whom she served without blemish every day. So talagang saintly woman talaga si Monica. Tapos hindi niya kailangang insinsohan yung nanay niya. Then alam niya kung sino talaga yung nanay niya. That mother, sabi ni Augustine, that mother who gave birth with the flesh to this temporal life and with a perfect heart for the eternal life. Na si Augustine ginagamit niya palagi yung parang nakuha talaga niya yung dualism, na yes, nagbigay siya ng flesh sa akin dito sa mundo, but she prepared for me for eternal life. No? And that dead mother to his eyes, that for many years have cried so that her son might live in the eyes of the Lord. Ito, dalawa na namang ginamit niya, na while buhay yung nanay niya, iyak yung nanay niya for him, para mabuhay siya in the eyes of the Lord. Ito, experience to ng mga maraming nanay at mga maraming parents dito. At saka nung namatay po yung nanay ni Pad, si San Agustin, sinubukan niyang pigilan yung emosyon niya, ayaw niyang mag-shed ng tears. Pero kinabukasan, sabi niya,
ba't ko pasasayangan yung tears ko sa isang taong iniyakan ako? Yeah. Parang gano'n. So, doon siya talagang parang, ano yun, ibinigay na niya lahat, binuhos na niya yung lahat na iyak. Ano siguro, Yan. dahil nga si Augustine was a lover of philosophy, siguro nakuha rin yun yung stoicism, no, na ayaw nila ipakita yung emotions nila. Emosyon, oo. But siguro iniisip ko na bakit ayaw ni Augustine ipakita yung emotion niya? Dahil nandoon kasi yung mga kasama niya, no, mga kasama niya, anak niya, na ayaw niya ipakita na death is parang wala yung anong tawag dito, natalo ka. Dahil parang iniisip niya na pag iiyak siya, parang natalo siya. And he wanted that the death of his mother should be a celebration, no, because dinala siya sa Panginoon. Pat sinabi mo nga doon, di ba, before, sabi kasi daw ng mga Greek, sabi ni Augustine na pag ka daw yung utak mo or pupunta ka lang daw ng bath, no, humiga ka doon, maligo ka, no, and doon nangyari yung talagang iniyakan niya yung nanay niya. Pads, bigla ko lang po naalala kasi nagpunta po ako ng sementeryo dito sa Gate to Heaven po dito, Gate to Heaven Memorial Garden. Dahil sabi niyo po, pasalamatan po natin yung mga naging Monica sa buhay natin. So, pinuntahan ko po yung mga ibang yumauna sa Gate to Heaven. Yung pagpasok ko po sa may gate, bigla ko lang po na alalang basahin yung nakasulat doon sa may gate. At na-strike po ko doon sa nakasulat doon. Pinitsure ko po ito po. The greatest tragedy in life is not death, but life that fails to serve its purpose. That is knowing Christ. Parang naalala ko yung pinag-uusapan natin ngayon. Parang siyang konektado. Pero Jonathan, yun naman talaga yung purpose natin, di ba? Sad to say, kung siguro hindi nyo na naalala doon mga bata pa kayo, pati nga ako, pero nababasa ko yung catechism before, di ba, yung question and answer, no? Sino ba ang Diyos? The purpose of life. Diyos, ano ba ang mo sa Diyos, di ba? To love Him, to serve Him. Ngayon, ang bata, sa catechism, kakanta na lang sila, ang mga ibon na lumilipad. Pero alam natin na, sa Baltimore lahat ng ibon lumilipad. May mga ibon na hindi nakakalipad. So, dito po, parang nagtatapos yung kwentuhan natin sa Conversations of Conversion with the death of Holy Mother Monica. No? That mother who loved passionately, who followed Augustine with her thoughts and prayers by land and by sea, to save him from every danger, preoccupied only by his well-being. Parang ito yung synthesis sa pinag-uusapan natin, the conversations of conversion. Na at the end, that conversion will lead us to God. No? At saka, in what way? Every day, no, we have the experience of conversion. Maraming babalik at bumalik sa Panginoon. But that conversion will lead us also to death. Dahil in order to see God, we need to die. No? Yung kailangan nating makita muna siya dito sa lupa. No? We need to practice it through our brothers and sisters. Dahil si Augustine is very rich in this mga teachings niya about this. But it will lead us to death. And sabi ko kanina, that death is the ultimate healing, and then mapupuno for Augustine, it's Pentecost of your life. You'll be filled with the Spirit because you will see God kung sino talaga siya. Correct. So Pads, anong assignment ang maibibigay natin? Siguro walang, it's more on a reflection doon. I'm asking everybody, no, to pray especially for all mothers na siguro at this moment is still praying for the conversion of their husbands, of their children, or even of those persons, mga ama o pati mga anak na praying for the conversion of their parents. Dahil mahirap po na to live one's faith na may mga taong sagabal sa'yo. No, na kahapon nga paglabas ko ng simbahan after the mass, may isang matanda na kapitbahay namin. Sabi niya, pag-usap muna tayo, Padre. Sabi niya na hindi daw siya makapagdasal sa bahay niya
and she is 86 years old, dahil parang pinapahiya siya ng anak niya. No? Dahil yung anak niya hindi na naniniwala sa Diyos. Kaya marami pong nahihirapan to live out their faith in God dahil nga sa mga taong hindi na naniniwala o ayaw lang maniwala. Dahil kasi, para siyang yung konsensya mo kasi, pag may taong naniniwala, yung konsensya mo naapektuhan dahil kailangan mo ring sundin yung pinaniniwalaan ng taong to. And also, siguro itong mother na to, it reflects on all the mothers of the priests. Kaya ipagdasalin niyo yung mga nanay ng mga pare. Dahil hindi rin, alam ko na hindi rin madali yung experiences ng mga nanay namin. Dahil at least kayo, nakakauwi kayo kung... Nakakauwi naman kami. Pero alam ng mga nanay namin na hindi na nila kami pag-aari. No, siguro kahit may mga asawa, yung iba nag-asawa na, pero alam nila na pwede silang makitira pa rin. Pero sa mga pare kasi talagang, for example sa akin, mga missionaries kami, kahit saan kami na-assign, na naghihirap rin ang mga nanay namin. Sabi nga ni Cruciani, a certain Cruciani in his book, sabi niya, is this not the destiny of the mothers of the priests? Yung nangyari kay Monica? To separate themselves from their children, to offer them to Christ. But then they find them forever with a very strong bond to exercise together with them a true donation, a true priesthood. Dahil kahit nag-suffer sila sa pagbigay nila ng mga anak nila sa Diyos, but they participate sa sacrifice ni Christ na ino-offer ng anak nila every day on the altar of the Lord. So, hindi lang yung mga nanay namin na nanay talaga namin in the flesh, but pati rin sa mga maraming nanay namin na, kung, for example, sa mga parokya where na-assign si Among Carthy, o kung saan kami mga communities, may mga nanay rin kami na nasasaktan rin pag nililipat kami. So, siguro it's an invitation for all of us to pray for all the priests and to pray for all those who are searching still for the truth and for all those who are praying that somebody will find the truth, just like Monica. But siguro dadagdag ko lang sa sharing po ninyo, Pad. Merong isang beautiful tradition na nangyari kapag ordination ng mga priest, yung manotergium. Yun yung tela na pinambabalot after the anointing of the hands ng mga newly ordained priest. And then sabi nila pag namamatay yung magulang, especially yung mother, parang pinapabaon sa kamay niya yon. Kasi daw ipipresent niya kay Jesus na ito yung katibayan na inoffer ko sa iyo yung anak ko. So siguro sa ating lahat, siguro pwede tayong humugot ng inspiration doon. Sa mga reflection siguro natin, kapag nakaharap na natin ang Panginoon, ano kaya yung dala-dala natin? Nagdadala ba tayo ng sama na loob? Meron ba tayong ginawang mga banal na tao? Dahil ba sa kabanalan natin, naging banal din ang iba? Dahil sa pagpapatawad natin, napatawad din ng iba yung sarili nila? So, siguro magandang maging reflection yon. Ano yung dadalhin mo pagharap mo sa Panginoon? Si Monica, siguro kung may accomplishment report, very thick na yung accomplishment report niya na iharap sa Panginoon. So, ako yun lang po ang magiging reflection ko dito sa ating episode na ito. Sa likod ko pala ngayon is the picture of yung for sure na dito nilibing si Santa Monica. Dahil ito is Via Ostiense, Dahil ang mga libingan kasi noon ng mga Romans sa gilid ng mga yung mga main streets nila, And dito for sure isa dito na nalibing si Monica before siya nilipat sa simbahan ng Santa Aurea, para mas ma-preserve, mabigyan ng, di ba sabi ni Monica, ayaw niya ng magandang tombstones, ayaw niya ng ganon, marker. Kaya after na pagkamatay niya, hindi na siya makapagsalita, kaya nilipat siya sa simbahan, So yung simbahan na nasa likod ko, diyan siya nilipat, sa mga Augustinians to ngayon. And then bukas pala, I invite everybody. May field trip tayo. May field trip tayo bukas. Saan ang field trip natin? Doon talaga sa tomb ni Santa Monica. So wag po kayong mag-absent. Wag kayong tumas,
Dahil si Tomas absent palagi absent. Sabi mo, kayo maging Tomas, kailangan present kayo bukas. Please. No, dahil dadalhin namin kayo kung saan inilibing si Santa Monica. Kaya I hope na tatapusin natin ang mga episodes na to na puno ng pagmamahal at prayers, no, sa lahat ng mga nakikinig. Dahil sinabi ko na, hindi ko maalala na these episodes really helped me a lot, no, to make this pilgrimage to the heart. No, talagang may impact siya sa akin dahil hindi ko nabasa lahat ng confessions before. Ngayon talagang hinalungkat ko because of this work na binigay niyo rin sa akin. Apo. Kaya senti ka pa. Ayun po. Okay. Si Father Arnie Serrane po para po sa ating panalangin at sa benediction. Panalangin. O malulhating Santa Monica, sa pag-aalaala ng kanyang mga hakbang sa pagbabalik loob, si Augustine na anak mo ay hindi malimot ang iyong luhat mga panalangin. Nasaksiyan niya ang pagdarasal mo gabi-gabi, nahipuin ng Diyos ang puso niya at talikdan ang kanyang mga kasalanan. Ang kanyang pagbabagong buhay ay iyong kagagawan, sapagkat kahit ang Diyos ay hindi kayang tiisin ang iyong katapatan at katatagan sa pananalangin para sa Kanya. Ngayong ikaw ay nasa langit, batid naming pinakikinggan ka ni Jesus at hindi niya kayang talikdan ang iyong mga panalangin. Mamagitan ka sa amin at dinggin ang aming mga pagluhog. Naway magbagong buhay din kami at palitan ang aming mga mali ng tamang gawa. Amen. Sumainyo ang Panginoon. Pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Pagsama nyo sa amin sa isa na namang makabuluhang episode. At yan nga, bukas po, huwag kayong mawawala. Walang replay. Importante bukas. No commercial break. Nananawagan ako sa lahat ng mga parokya na nakatitulo kay Santo Tomas de Villanueva, no, yung Agustinong obispo. Kung sino man ang mga may sa parokya ng Santo Tomas de Villanueva sa Pilipinas, please paki-message po sa messenger ko dahil may hihingin po kami sa inyo. No, hindi kami manghihingi ng donation. Manghihingi po kami ng tulong dahil nga we are proposing St. Thomas of Villanova as Doctor of the Church. So, good news po dahil nakapasa na po ang yung letter namin, postulative letter to the Congregation of Saints. Nakapasa na po si Santo Tomas de Villanueva sa 3 theologians. Kaya tapos na po yung ginagawa namin sa Congregation of Saints. Ngayon pupunta kami sa Congregation of the Faith. So kaya kung sino yung may mga kakilala na may Santo Tomas de Villanueva ang parokya, paki-message po dahil we need you to write. We will ask you to write Pope Francis, no? Parang request na i-declare si St. Thomas of Villanova na Doctor of the Church. Tsaka advance sa fiesta pala ng Mexico, Pampanga at sa mga parokya na patrona si Monica at saka patron si San Agustin. At sa whole Augustinian family din po. Bye-bye po. Bye-bye po and good night. Bye po. Father Carty, Father Dennis Price, goodbye. See you tomorrow. Sa lahat. See you tomorrow.